Grabe. Mga pagkain. Oh? Yun, sarap nito. Tapos may egg. Tapos ito. Tapos ito. So pupunta kami ngayon sa banko, guys. Yung credit card kasi ni Ami pa-expire na, so i-renew lang niya. And first time namin pumunta dito na sa banko na to. Sabado kasi ngayon, dito lang yung branch na open. And iwan ko, guys. Sarado. Sarado pala. Close. So ito mga kabisdak, kumakain kami ng tinapay. So di ba sarado yung kumbang kanina? So lumipat kami dito sa Westfield, Parramatta. Kasi may isang branch na open pala dito, kaya dito na lang kami. And gutom na kasi kami, alas 12 na, wala pang lunch, kaya kumain muna kami ng tinapay. Ito. And si Ami, hindi niya alam kung saan yung kumbang, kaya hinahanap niya dito sa map. Alam mo na? Level 3? Ito yung loob na Parramatta, guys. Ito ang pinakamalaking mall dito sa Westfield, no? Wow. Di nasa baba yung food court. Dito. Punta tayo dun. Nandun yung food court. Yung escalator, tapos baba. Alright guys, so ito yung food court dito sa Westfield, Parramatta. Nasa ground floor to na food court, guys. So yung hahanapin namin yung restaurant na yung Chinese restaurant, yung mura lang. As always, mamurahin na yung kakainin namin. You know, diretso yan dun sa train station. Tapos dito, dun yan bit. Kaya lang. Dito, ito yung restaurant na parang may mura lang, tapos fill in your plate. Ito. So dito. So bali large, dito tayo kakain. So yung large plate mo $15. Tapos pupunuin mo na yung plato mo, guys. Kahit anong ulam dyan, as long as mapuno mo yung plato mo. Tapos ikaw na yung kukuha. So dito na tayo bibili, mga kabisdak. So yung bibilhin ko is yung $15 na large plate. And Fanta orange. Yeah. $38 together? Yeah. And then okay. Mga kabisdak, I encourage you to try this one. Yeah, that one. Any reason doing that? Yeah, this one a little bit. Yeah, a little bit only. That one. Mixed vegetable? I don't want vegetable. No, sorry, don't want nothing. This one, a little bit, because I want to try all the food. Little only. Oh, okay. Only little. Yeah, this one. Understand. Yeah, this one put little. This one. Okay, little only, auntie. Do you want honey chicken first? Yeah, chicken honey first. This is very yummy. I want to show to my friends that this is what they should try here. Okay, fine. I'll put all sobrang sarap. the omelette? Yeah, a little bit of that. Sobrang sarap niyan, mga kabisdak. Grabe, $15, di ba? Puno yung plato. Maybe you can finish. Yeah. But I know you for the video. Yeah, for the video, yeah. I wanted like, it tastes like this. Okay. Yeah, like that. Okay, we better take it to Australia.
Yeah. Yeah, that's why. Alright, thank you so much, Auntie. My wife will come. Okay, bye. Okay, thank you so much. Thank you. Grabe, so ito yung food trip natin mga kabisdak. Food trip ulit. Grabe. Oo. Parang ano, lamian yung bibo. Very soft yung meat. Wow. Grabe, sarap. Tama. Grabe. Grabe, sarap. Grabe, asal. Sarap mga kabisdak. Lami. Yeah. Grabe, sobrang sarap mga kabisdak. Woo! So yung gagawin namin, uubusin na namin to yung pagkain namin, lunch lang. And after that, pasyal-pasyalan na sa mall. Grabe. Ito mga kabisdak, oh. Ano siya tawag na, babe? Sweet chicken? Something? Hindi siya sweet and sour. Soya, basta chicken siya. Sarap. Sarap. Lugay po kung may nga bawa na ko yung lunch, kaya ulan mo, sakit kayo, kung gusto kayo ko sa support, so mas gusto ko na. So ito yung sobra ng pagkain natin mga kabisdak. Ito. Ayan. So yung feedback ko, oily yung pagkain nila. Pero okay pa rin. Kasi yung quantity, yung dami ba ng pagkain is nakaka-satisfying yung dami. Pero in terms of taste, average lang siya. Oily. Tapos yung mga feelings, halimbawa nito, makapal yung feelings, yung flour, yung ganun. Kaya yung score ko dito siguro nasa 8 lang out of 10 or 7.5 to 8, mga ganun. Pero ayos lahat. So ngayon, tapos na kaming kumain, pasyal-pasyal na lang tayo sa Westfield Mall. Are you going to buy something? Are you going to buy a book? Maganda tong libro na to mga kabisa ko. YouTube Marketing. Grabe sale, 70%. Sale daw. Sale, tapos mahal gapon. Pasok tayo dito sa rejection. Mga reject na item.